Hello guys, good evening. Welcome to my channel. This is Heidi Aviles. Kung bago ka pa lang po sa channel ko, please don't forget to like, subscribe, and ring the bell button para lagi ka pong updated sa aking mga informative na video. So ayan nga guys, for today's video, ang ituturo ko sa inyo is kung paano maglagay ng mga keywords sa inyong mga ina-upload na video sa YouTube. So, bali sa video po na ito, ituturo ko sa inyo yung easy way para madali kayong makapaglagay ng mga keywords sa inyong mga description. So, ayan guys, ituturo ko na sa inyo kung halimbawa nahihirapan kayong maglagay ng description sa inyong mga YouTube channel. So, sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung saan kayo makakakita ng madaling way para makapag-input kayo ng mga keywords. So, una, punta kayo sa inyong mga Google Chrome or kahit anumang gamit ninyong pang search like Mozilla. Ako kasi usually Google Chrome kasi lagi. Then, sa Google Chrome, sa search engine, type nyo is keyword tool. Ayan, keyword tool. Enter. So, ayan guys, makikita nyo, find great keyword using YouTube autocomplete. So, natin. Then, halimbawa, ang title ng aking video is, paano maglagay ng keyword. Paano maglagay ng keyword sa YouTube. YouTube video. Then, search. So, search for paano maglagay is, unfortunately, we cannot find any keyword suggestion for your query. Below are some tips. Okay, masyadong mahaba yung ginamit kong word. Bawasan natin. Paano maglagay ng keyword sa YouTube? Let us try. Mahaba pa rin. Lagay ng keyword. Subukan nating balitan. How to put a keyword on YouTube. Mahaba pa rin yata ito So, mahaba pa nga. Lagay natin, keyword tool. YouTube keyword. Ito na lang. Yan. YouTube keyword. Siguro naman meron na nito. Search. Ayan. So, ito guys, ang lumabas. From here, ang gagawin nyo lang, para makopya nyo to, click nyo yun. Ayan o. Yan. Checkan nyo. Then, lahat to, ayan. So, ang lumabas is 141. Ayan. Copy nyo lang. Copy. Ayan. 141 keywords copied. So, let us try. Punta tayo sa channel ko. So, wala pa kasi akong ginagawang so, ipapakita ko lang kung magka-copy siya.
ginagamit natin na music sa paglalagay natin ng video. So, ito, for today's video, ituturo ko sa inyo kung saan nyo makikita ang inyong mga copyright. So, halimbawa yan, edit pala, edit. Manage. Bawa ito. Right now, I will climb, I will soar. So, ayan. Trial lang to guys, Ilalayo natin para mabubura ko. Yan. Then, makikita nyo yung paste. Yan, paste. So, ayan guys. Yan yung lumabas na keyword na tinype natin kanina. So, hindi ko siya isa-save. Pero pwede naman, pandagdag din. So, again, turo ko dito sa yan, halimbawa, ulitin natin. Paano magluto? Halimbawa lang to guys sa paano magluto ng paano mag-bake ng cake. Kumbaga yan yung title nyo. Tapos, ito yung easy way para makapaghanap kayo ng mga keywords na pwede nyo ilagay sa description. So, ayan guys. Very helpful po ito. Easy way kasi ang hirap talaga maglagay ng keywords sa ating mga description. So, ayan guys. Sana makatulong ako sa inyo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para lagi ka pong updated sa aking mga informative na video. Thank you!